Yo, what's up mga paps? Nandito kami ngayon sa Boris Performance. Ano ngayon? Boss, yung shop nyo? Boris ano? Exhaust. Kasama ko si Commander. Commander, si Ay. So, sound check tayo mga paps. Papalit kami ng muffler. Habol kami sa bagong taon. So, tingnan natin mga paps yung magusto. Cover mga paps. So palit tayo ng butchok ngayon. Sound check tayo, unahin natin yung ano, Acra Pulit mga paps. Masaya ito. So ito, testing naman natin yung Remus mga paps. So ito, base blend din boss no? Okay natin yung kay Mako. Lumilipad yung fiber. Oo nga eh. Kala ko balahibo ng ano eh. Pusa. So nakadalawang sound check na tayo mga paps. Ano yan? Araw Ganyan yung kay Mako, sir. Ganito yung kay Mako. So iba yung Mako kaya ito araw. Tingnan natin. Ano magustuhan natin. Balik mo ulit nga yung ano. Remus ba yun? Remus mo maganda? Neng, pakinggan mo yung Remus. Sumasakit na agad yung ulo ko eh. Ang bagong taon mo yun. Ano, okay na? Remus tayo. Mas buhay yung durog mga paps. So yun nga mga paps, ito napili namin ang Remus kasi ang gusto ko lang mga paps ay base lang na tunog mga paps. Ayoko na medyo
maingay mga paps. Kaya ito napili namin ni Commander, ang Remos. Dahil napakasarap sa tinga siya mga paps. Bass na bass yung tunog niya, buong buo yung sounds kung makikita nyo naman sa video. Yan mga paps, kinakabit na. Alright, so ito nakakabit na yung Remos natin. Yan, so palit muffler tayo mga paps ngayong magbabagong taon. Alright, so mamaya so check natin ulit yan. Nakuhain mo. So thank you sa regalo mo, kahit late, sulit naman. Lugi pa mga papo. Na mindset ako. Salamat ka. Ayan, tapos din mga paps. Got me coming back from home, even when I've been school. Dolls full of cans, pierce my heart straight through. Yan, Remos. Pieces in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. Boris Performance Exhaust. Yan. Yan, sound check boss. Kasi Boris. When you regret everything that you did, that you said, I don't think you understand what you're doing. Boss, thank you po sa pag-ano namin, sa accommodate sa amin sa muffler. Si Boss Edward, siya po yung Boss Boris natin sa si Madam Nesto. Si Madam, Malaysa. Malaysa kayo, sige. Thank you po, sir, boss. Maraming salamat. Okay na mga paps. Sulit. Ibrasa mo lang alcohol, right? Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate